Uy, pwede kong malihog og. Ay na lang. Shalan. Bato. Three kilos. Oh, 3 liters. Tingnan ko 3 kilos. 2.1 kilogram din. Muna, pagbisyo pa. Unboxing my gravel. LAra gravel for my succulents. Para aquarium na na. Aquarium? Ingon man siya nga kuan for succulents. Hindi pwede ako. Pwede na isa ko ano. Tanong. Ako rin isa ko lagita.